Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano basic na paglilinis ng starter ng ating light ace o kahit anong P-series engine. O pare-pares lang naman yan. Ba't iba lang yung bolts minsan o yung screw kung paano tinatanggal. Ang issue nito parang pagsusi mo medyo delay na siya bago siya pumasok. Pagsusi mo parang stuck. Mas pag mahina ang battery, hindi na niya kayang umistock, kailangan malakas. So kita nyo naman, no, ating K-series engine. O kahit anong mga ano dyan, pare-pares lang naman yan. Light ace, nasa loob tayo ng light ace. May special, nag-request lang sa atin. Ito, ano siya, malangis na. So ibig sabihin, yung ano dito, component dito, siyempre, parang sa electric fan. Kaya hindi malinis. So turuan ko kayo kung paano baklasin. Easy tip lang sa inyo. Sana may matutunan tayo. So meron siya ditong screw. Tanggalin lang natin screw muna, tapos matatanggal. Tapos ito G's. So turuan ko kayo mga bro. Ang gamit natin ito screw, G's, tapos ito. Tapos ini panli kasi wala akong available. So pwede na to sa pambuga. Pero pwedeng gas. Pero makikita natin kung ano dapat talaga natin linisin. So yun, tanggalin muna natin yung screw dito. Dalawa siya. Natanggal natin dalawang screw, tinatanggal lang yan, guys. So tatanggalin lang muna, tapos may lock yan dito. Ito inaano lang ng kamay yan, dali lang yan. Kasi yung spring niya, may spring, kailangan wag yan, babalik nyan mamaya, sugutin. Tapos ito G's, ito dalawa. Yan, ito tanggal niya, mahaba yan, mahaba, dalawa. Yan. Tapos mahuhugot nyo na yan. Hindi ka muna papakalman tong solenoid. Tanggalan nyo muna dito yung pinaka negative niya. Para matanggal nyo. So yan, parang kailangan na rin lihahin yan. Tapos pagka balik nyo na lang ulit yung tornilyo. Hindi ko muna papakalman itong solenoid. Ito muna tayo. Yan. Pagka ganyan, tatanggal nyo na yan.
Tanggalin pula natin to. Tanggalin natin solenoid. Yung nakakawit dyan. Ito siya. So matatanggal nyo na yan. Kasi ito yan eh. Yan guys oh. Pag nagsusi kayo, ito papalo para lumabas pag ganon. Ito lumabas pa paroon sa may ano. Ano? Dumi oh. Ito madali lang i-test. Ano nyo lang sa positive, negative kung papalo siya. Yan, yan, yan. Kung stuck up o hindi. Oh, dumi siya oh. So ito na siya. Yung oh, dumi. Siya oh. Iba hinihinangan dito, pero ito namang ating light stage hindi naman ganun ka linisin natin. Huwag nyo masyadong liyahin to. Anahan nyo lang ng mga ganon kutsilyo tapos kaunti lang kasi ano pagka kasi lalo na ito kaunti lang ano yan. Yun yung ano niya oh. Carbon brush makapal. Oh, makapal oh, parang bagong palit siya eh. Kaya ang ganda pa. Yan oh, yan oh, yan oh. Ito. Yan. Bago pa siya, parang bagong hinang pa oh. Pero kailangan natin linisin to. Ang dulas oh. Yan, ulitin ko mga bro, okay na okay pa yung kanyang carbon brush oh. Kapal. So okay na okay pa siya. Pag tatanggalin lang naman niya, sinusungkit lang yan dito yung screw. Dito hindi na natin papakailaman basta linis na dito. Sinusungkit lang yan dito. Tatanggal nyo na yung isa-isa. Ito ang pinaka nakita ko rito, pangit na siya, yung pinakang negative niya. Tapos ito nahanliyahin yung mga ano naman niya, bossing niya okay naman. Kailangan matry natin itong kanyang solenoid kung pumapalo siya. So abagan nyo mga bro yung mamaya paglinis tetes natin dito sa ating battery nito. Yan mga bro, nalinisan na natin. So hindi masyado. Madali kasi tayo.
Pero ganun lang yan, pag baklas tapos linisan nyo. Pagbalik ng ano, ito mahirap ito ibalik eh, kailangan ko isa-isahin nyo lang, sundutin nyo lang mga bro para pumasok yung carbon brush. Yan. Yan, pumasok na. Huwag nyo lang bibitawan kasi babaksak na uli yan, mahihirapan uli kayo. So, taob nyo na lang. Yan, ganyan. Yun. Yan yun. Nalinisan ko na to. Ano? Parang bagong palit yung carbon brush niya. So ayusin lang natin. Kasi parang yung ano niya eh. Krasa dito. Yung nakakalimutan to. Yun. Dito ng ano. Dapat kasi mga bro pinturahan ko pa yan dito, kaya lang madali tayo. Hindi ko kakayanin. Yung lock niya. Yan, ganyan lang yan. Lagyan nyo rin ng ano. Yan. Yan. So, mga bro, balik na natin. Ito muna. Ito.
Ito. May pasakan yan dito bro, mga bro. Ito yan, pag natulak ng solenoid, ganyan yan. May guide dyan, no? Kaya magkakamali ito. Guide, tatapat nyo lang dito. Yun. Tapos itong solid na nakakawit, may kawit yan dito. Ganito. Yan. So lagyan muna natin ito. Ganun lang yun mga bro, kadali. Medyo nagmamadali kasi tayo ngayon. Kailangan ng gamitin, pipinturahan ko pa sana to. Hindi ko masyadong nalinisan, pero yun yung proper way, basic lang. Yan. Ito, kakawit nyo lang, hindi pa ganon. Yan, pa ganon, yan, kakawit nyo doon, may kawitan doon. Yan, yan, yan. Ibababa nyo, patiwarik yan para lumabas yung yan. Pagka alam nyo nakakawit na, para malaman yung kawit na siya, hilahin nyo, hindi nyo na matatanggal siya. Yan. Yan. So yun lang mga bro, kabit ko na, kaya lang mahina palang battery natin, hindi natin matitesting. So wala, mahina battery natin to. Ano niya lang to, lapat mo sa body negative, tapos ito yung pinakang positive nya, yung live wire, i-ano nyo sa positive, mahina pala. Oh, mahina, pinisting kong battery, mahina, lobak pala tayo. Kailangan yan, pag dikit nyo na ito sa negative body, ito kasi ito positive, ano yan, iikot yan, ay na pala. So yun mga bro, ano may matutunan ka, sabi basic lang. Una, tanggalin nyo lang to, tapos tanggalin to, tapos ito mahaba, tapos itong dito, uhugot nyo na yan. Madali naman yung pattern dito pag kung
Yung carbon brush ay mahaba pa, ano. Technique lang yan, madaling matutunan yan. Yan. So, pagkasira naman to, itong solenoid, pag susi nyo, isa lang, tik. Isang lagitik lang, tik. Tapos hindi na siya, ano, kasi ito, pumapalo to pag ganun para, ito, pumapalo doon para umabot sa flywheel. Pak! Papaikutin niya ang flywheel. Pag umandar na, pag balik nyo ng susi, babalik na yan dyan. Ito ang purpose nito. Papalo yan ng susi. Sayang. At mahina ang battery. Pero pag inano nyo ito sa negative, pinatong nyo. Tapos ito sa positive. Iikot yan. Walang diferensya. Yun lang. So, yun lang mga bro. At pagpalain tayo ng Diyos.